Rhode Island Red, ayan. Ayos na ayos mga ka-chicken, ha? Yan. Aling. Yan. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta kayo dyan mga ka-chicken? Ano? Sana ay okay lang po kayo dyan mga ka-chicken. Welcome back dito sa ating channel mga ka-chicken. At sa mga bago pa lang dyan, huwag niyo po kalimutan i-hit yung subscribe button and paki-click na din po yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos tungkol dito sa pagmamanukan. Ano? Ngayon mga ka-chicken, sa vlog natin na ito, sa araw na ito, ipapakita ko sa inyong mga chicken yung in-incubate natin ng mga itlog. Bali ito yung pang 21 days nila, no? Ayan, ito na sila. Naging sisiw ng mga ka-chicken yung mga in-incubate natin ng mga itlog. Napisa na sila. Ayan, nandito sila, no? Ang ating mga ka-chicken, ang ating automatic incubator at ating manual incubator. Kung napapansin nyo mga ka-chicken, sa pag pagsalang, ito lang yung ginamit ko, yung automatic incubator. Pero ngayon, kung makita nyo, naka-ano na din yung ating manual incubator. Naka-on na din siya, no? Ginamit na din natin kasi nung pag 18 days nila, ginawa ko siyang hatcher. Diyan ko nilagay yung iba kasi yung dito, yung dito sa loob mga ka-chicken, yung hatcher ay nasa 100 na yung capacity lang. Saka yung iba doon ko na nilagay mga ka-chicken. Pero ngayon nandiyan na sila mga ka-chicken, napisa na. Ngayon mga ka-chicken, tingnan muna natin yung ginawa natin sa pang 18 days na pag-incubate sa ating mga itlog. Ano yung mga ginawa natin. Panoorin nyo muna ito mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, pang 18 days ngayon, ano. Kaya yung mga itlog natin na in-incubate dito, tinanggal ko na sa seater at saka binaba ko na dito sa hatcher nila. Ayan na sila mga ka-chicken. So, nandito nating tubig, yan, dito yung hatcher natin. Yung iba kong itlog kasi hindi na magkasya dyan mga ka-chicken sa ating hatcher, ay ginamit ko na itong ating manual incubator. Ayan, ginawa ko siyang hatcher muna sa ngayon. Yan, pang additional force kasi 100 capacity lang itong ating hatcher dito sa automatic incubator. Ayan, ito ngayon yung ating manual incubator. Ayan, nandito yung ibang mga itlog nilagay ko mga ka-chicken. Ginawa ko munang hatcher itong ating manual incubator. Ayan, buksan mo natin sa saglit kasi kakabukas pa lang naman ito. Ayan mga ka-chicken, ito na yung mga itlog natin ng RIR, Rhode Island Red. Ayan, ito yung tubig mga ka-chicken, sa mga hindi nakakita. Ito yung tubig sa ilalim. Saka may sapin niya na sako kasi para paglinis natin mas madali lang. Hindi na dumidikit dun sa foam. Ayan, takpan natin mga ka-chicken. Pang 18 days ngayon mga ka-chicken. Ayan, saka dito banda mga ka-chicken, mga Hubbard to Rhode Island Red. Ayan. Ayos na ayos. Bukas mga ka-chicken, pang 19 days nila, may unti-unti na dyang magbibiyak sa itlog at saka mag-start na mag-hatch. Hanggang 21 days yan mga ka-chicken. Yan, ayos na ayos. Ayan mga ka-chicken, nakita nyo na kung ano yung mga ginawa natin noong 18 days sa pag-incubate natin ng mga itlog. Ano yung mga ginawa natin. Ayan. Ayan, napansin nyo, biglang namatay yung ilaw sa loob. Kasi itong ating manual incubator, yung yung ilaw niya, may thermostat kasi yan yung gamit ng thermostat. Pagdating nila ng
kung ano yung sinit natin na temperature o ano dito sa digital natin na ano sa thermostat, automatic nagla-lights off yan. Ayan. Tingnan muna natin mga ka-chicken yung mga sisiw. Ayan. Tara. Oh, ayan. Ito na mga ka-chicken. Oh, ayan. Ito yung mga sisiw. Dito pa mga ka-chicken. Ayan sila. Ayan, dito yung iba. Buksan natin. Yun, oh. Nandito yung iba mga ka-chicken. Dito po nilagay. Ayan na sila. Ayan na. Kung mapansin nyo mga ka-chicken, no, nagmo-moist yung pinaka-glass dito sa ating incubator. Ay maganda yan mga ka-chicken during hot day na nila mga ka-chicken. Ibig sabihin, okay yung humidity. Kailangan kasi natin patasin yung humidity ng mga ka-chicken sa during hot day nila. Ayan. Mga ka-chicken, gaganda ng mga sisiyo natin. Mayroon pang basa, bali pang 21 days nila ngayon mga ka-chicken. Kung napansin nyo mga ka-chicken, mayroong mga itlog na hindi napisa. Ito yung mga ka-chicken, mga fertile na itlog ito, pero hindi napisa, no? Sa kadahilanan mga ka-chicken na during embryo nila, during incubation nila, yung embryo process nila sa incubation ay namatay na yung embryo doon sa loob. Kaya yan yung nangyari, hindi nakalabas o kaya mahina yung ano nila, yung sisiyo sa loob. Mahina yung ano nila, yung embryo. Ayan. Pero marami pa rin na hatch mga ka-chicken. Ayos na ayos. Mga Rhode Island to dito mga ka-chicken. Ayan. Close muna natin bago kukunin yung mga sisiyo dito. Kasi yung ating dito. Kasi yung ating mga mga ka-chicken, oh. Yung ating brooder. Ayan, ready na din sila. Napreheat ko na yan sa loob. At saka may ipa na din. Yun. Yan. Balik tayo dito mga ka-chicken. Dito na tayo sa ating automatic incubator. Yan na sila. Kung mapansin nyo mga ka-chicken, tubig yan. Ito mga disposable na ano dito. Tubig, yan. Kasi dinagdagan ko, aside na may tubig ako dito, dinagdagan ko din dito kasi para pataasin yung humidity nila. Yan, may nagmo-moist dito. Ito na sila. Dami na naman tayong sisi mga ka-chicken. Salamat Lord. Yan, sa ngayon mga ka-chicken, kunin ko muna itong mga sisi, no? Lipat natin sa brooder. Yan. Ayan mga ka-chicken, nalipat ko na dito sa ating brooder itong mga yung ibang sisiyo kung mga Rhode Island Red. Ito sila. Saka yung iba dito pa. So kasi iniwan ko muna sila yung mga basa pa kasi sign yan na hindi pa yan sila matagal na hatch. Either kanila lang or past 4 hours, past 6 hours. Kaya yan, continuous ko muna dito sa hatcher para medyo matuyo yung balahibo nila at saka maging maliksi sila paglabas. Ayan, mga basa pa. At saka yung mga itlog na hindi pa napisa, nilagay ko lang din muna dyan. Continuous yan hanggang bukas pang 22 days pang 22 days kasi may magpapahabol pa dyan o may mga late bloomers pa yan na lalabas. Yan, yan. Labas ko lang yung sisi yung maya pag ano na, tuyo na yung mga balhibo na at mga maliliksi na, no? Kaya yan. Saka dito sa kabila mga chicken, ayan, continuous lang muna yung pagpapandar ko nito kasi i-prepare ko na naman to kasi mamaya may isasalang na naman ako. Yung mga inipon ko ng mga itlog mga chicken na reserve ko, ayan. Kaya nandito na yung iba. Ayos na ayos mga chicken.
Ayun, magpapainom pa ako sa kanila ng mga ka-chicken ng dextrose powder at yung natin Selectrogen para mas malakas sila, no? Kasunod na araw, bigyan ko na sila ng bakuna, yung CDB1B1. Day 2. Ayan mga ka-chicken, ngayon titingnan na natin yung ating mga sisiw na nandito na sa brooder mga ka-chicken, Abali pang second day na pala ito ngayon mga ka-chicken nila, kasi nung pagtanggal natin sa incubator, yung paglabas nila, bigla pong nalobat yung camera natin mga ka-chicken, at saka continuous ko na lang po ditong ilagay sa brooder nila. At may pa ko mga ka-chicken na nilakad kasi na hospital yung airpot ko. Kaya ngayon ko na i-continuous yung mga ka-chicken, itong ating mga sisiw. Balipan si Candy na nila. Kaya ngayon titingnan natin mga ka-chicken. Nandito na sa brooder. At saka makita nyo mga ka-chicken yung incubator ko doon. May nakasalang na naman ako mga ka-chicken para sa next batch ng ating mga sisiw, Ayan. Tingnan natin mga ka-chicken yung mga sisiw. Dito na sila mga ka-chicken. Ito mga sisiw. Rhode Island Red. Ayan. Ayos na ayos mga ka-chicken, Ayan. Ayan. Sa mga nakasubaybay dito mga ka-chicken, yung pinaka division nila dito, tinanggal ko, para kasi medyo marami sila, para medyo sila maluwag. Yan yung ating mga mga ka-chicken. Ito, Rhode Island Red natin, nasa sila mga ka-chicken, yung pisa nasa 68, plus may Hubbard tayo mga ka-chicken. Doon sa kabila, na lahat mga ka-chicken, 70 plus. Okay na okay mga ka-chicken yung napisa natin ng mga sisiw, Yan, nalagyan na nila ng ipa mga ka-chicken. Yung beadings ko mga ka-chicken, yan, ipa yung ginamit ko mga ka-chicken. Pwede din kayo gumamit ng karton kung wala kayong pa na brooder. At doon nyo ilagay, pwede nyong lagyan ng dyaryo o papel na pwede nilang pinaka-beadings muna, Pero dito sa akin mga ka-chicken, yung practice ko ay itong ipa talaga mga ka-chicken, kasi na yung ipa din nagpo-produce ng init sa kanilang katawan na kinakailangan nila habang sisiw pa sila. At saka mga ka-chicken, yung ipot din nila madaling natutuyo. Yan. Parang pa mga ka-chicken, na mga mahihiyain ba itong mga sisiw natin, Ayan. Yung pagkapisa natin dito mga ka-chicken, yung ginawa natin, maliliksi yung mga sisiw natin, proven. Sa day 1 pa lang mga ka-chicken, yung paglabas talaga nila, pinapainom ko na sila agad o ng yung dextrose powder na may Selectrogen. Yan, pinapainom natin kasi kailangan ng katawan nila yan para maging maliksi. Kaya ito mga ka-chicken, asawa ng Diyos, maliliksi yung ating mga sisiw. At wala tayong mortality mga ka-chicken sa ating mga sisiw. Kaya napakaganda yung natin, yung proseso sa pag-alaga ng mga sisiw. Yan. Sa mga gusto makita mga ka-chicken ng full vlog sa kung ano yung ginagawa natin sa day 1, nilagay ko lang po yung link sa description box natin sa baba mga ka-chicken. Tingnan nyo na lang po mga ka-chicken. Yan, ito na sila. Mamaya bakunahan ko na ito ng mga ka-chicken ng CDB1B1. Yan yung unang bakuna sa ating mga sisiw mga ka-chicken. After a week, magbakuna naman tayo ng gumburo sa kanila. Gumburo vaccine para din sa mga sisiw yan. Ayan, kung napansin nyo, yung painuman natin ay pa yan, yung dextrose powder at Selectrogen. Bali, 3 araw ako nagbibigay sa kanila ng dextrose powder na may Selectrogen. Ayan, sa kabila. Kasi maganda para sa kanila mga chicken. At saka, after ng 3 days ng mga chicken, magbigay naman ako sa kanila ng probiotics, yung DIY natin. Yung sa mga nandito lang mga ka-chicken, mga lalo na mga taga Region 8,
available tayo sa ating mga sisiw. Yung iba dito mga ka-chicken na naka-reserve na. Yan. Ayos na ayos mga ka-chicken. Yun. Ayan ang mga sisiw natin mga ka-chicken. Tingnan naman natin. Yung ano mga ka-chicken dito, Hubbard. Kunti lang to. Nasa 7 lang sila, no? Yung naisa lang natin ng mga itlog sila. Mga 12 lang ata yun na mga itlog ng Hubbard. Ito may 7. Ano yan? Chicken, no? Ganun din yung pinainom ko sa nila, electrogen. At saka yung feedings nila, ipa. At saka yung pinapakain ko din sa kanila dito mga chicken, kung sisiw pa, ay ano yan mga chicken, chick booster o Integra 1, pwede nyong ibigay. Para sa mga sisiw talaga natin yan. Kasi hindi sila malalaki yung ano nila, no? At saka yung sustansya ng mga sisiw ay nandyan para sa ating mga sisiw. Yan, ayos na ayos mga ka-chicken. So ayan mga ka-chicken, ano? Nakita nyo na yung ating mga sisiw. Napakaganda mga ka-chicken at saka maliliksi nila. Kaya ayos na ayos mga ka-chicken. Quality talaga. Effective yung paraan natin sa pagpapalaki ng doon sa ating mga breeders, ano? Sa mga hindi pa nakita, pinakita ko doon yung mga breeders ko sa pag-alaga ko sa kanila simula day 1 hanggang sa naging breeder sila, kung ano yung mga ginawa ko, binigay na pagkain, vitamins, bakuna sa kanila, kompleto na yan. Tingnan nyo lang mga ka-chicken dito sa ating channel. Ayan, nilagay ko na yung may mga vlog na tayo dyan. At saka kung para mas madali mga ka-chicken, nasa description natin sa baba yung link. Tingnan nyo lang mga ka-chicken, ano? Yan, kaya ito mga ka-chicken, ayos na ayos. Kami nakasalang naman tayo mga ka-chicken kasi maraming nagpa-reserve na dito sa akin sa mga sisiw. Yan. Ayos na ayos mga ka-chicken, ano? Okay, yan lang po muna mga ka-chicken. Maraming salamat sa iyong panonood mga ka-chicken, ano? Dito sa ating channel. At kung ikaw mga ka-chicken hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe mga ka-chicken dito sa ating channel mga ka-chicken, ano? Paki-like na din po mga ka-chicken yung channel natin bilang suporta, ano? At saka kung nagustuhan nyo. At bago pala tayo magtapos mga ka-chicken, shout out muna tayo. Shout out kay Reggie Ibalang TV from Saudi Arabia, Jeddah. At shout out kay Randy. At shout out kay Easy Farm Vlogs. At sa lahat ng silent viewers natin dyan, shout out sa inyong lahat mga idol. So ayan mga ka-chicken, maraming salamat ulit sa inyong panonood at saka walang sawak suporta dito sa channel, ano? Ingat po tayo palagi dyan mga ka-chicken. God bless. Thank you.